Hey guys, so today is Thursday and it's July 28 and now pupunta ako ng UST para bumili ng uniform. Yung type A lang bibilhin ko, yung type B sa ano pa yun, next time na lang. Kasi hindi pa naman masyado need yung type B. And nandito si baby girl. Pero ayun, bibili ako ng type A and alam niyo ba guys, dapat kanina pa ako umalis pero dahil late nagising si Kelvin, ayan, late tayo umalis. Sana na lang, wala masyadong tao mamaya. Good luck, sana konti lang tao because hindi ko kakayanin kung maraming tao dahil pipila pa tayo and sobrang tagal pa no. So, ayan, I'll update you guys pag nandun ako sa UST. So, ayun guys, sa bgpop na ako and alam mo ang galing, hindi ko alam kailangan may dress ko. So, bumalik mo ng jacket sa labas para makapasok lang ako. Hindi na nakabalik dito. Pumasok ka ba dito? Oo, baka na dito. Na iba outfit to. Iba outfit ko. Currently waiting sa pila. Hindi naman sobrang haba pila ngayon. Mas okay nga, mas konti yung tao. Hindi ko lang alam kung nanginig niyo ako. Ayun, konti yung tao. Waiting ako. Gantay lang ako. Order ka na. Kapag sukat na ako and all. Grabe ang tagal ko magsukat. Kukuha ng skirt lang ba? Ano natin? Thank you po. Kulang pa yung blazer. Yung skirt. Saka scarf. Pumunta ako dito, sayang ko oras. Face to face, let's go! Isang 15 each na pizza. Isang sweet soy tapos garlic parmesan. Hey guys, so tapos na kami sa UST, nakuha na ang uniform, pero hindi available yung vest saka skirt and yung scarf. So, babalikan ko pa. Ay, hindi. Kasi babalik ko siya kasi paglala mo, may shipping fee. Ayun, syempre iwas tayo gastos. Ang dami ng gastos. Mahal ng uniform. Pumunta na ako doon. Wala pa. So, pero ayun, nasa yellow cab na kami. Kain kami ng lunch. Dapat mag-samgyup, pero naging yellow cab kasi yung Yoshimitsu, ang layo niya sa U-belt. So, mahirap daw doon. Kaya, ayun, dito na ako sa yellow cab sa Banawe. And nag-order na kami. So, I'm excited for my food because ang sarap. Yung pizza. Tagal na ako di kumain ng pizza. What's that? This is chili oil. Oh. So, yun. Siyempre, nakakatakot diba? Susukat. Saka alcohol. Ano? Bago magsukat. Pero yung iba na inabot sa akin, hindi na eh. Balik-balik. This most na nasuot ko, hindi na. Siyempre, iba-iba nagsuot, nakakatakot naman. Yay! We're going to Starbucks. Try ko yung pink drink. Gusto matikman ko masarap kasi sabi ng iba masarap, sabi ng iba hindi. So, subukan natin yan. Gusto ko yung yung uso sa America, yung may milk. Sana masarap.
Fresh yarn. Oh, ang puti ko. Wow. Fresh ko naman tignan. Green tea latte. Scoop. Hey guys, so it's already, what time is it? 12:01. So in the morning, so kanina pagka-uwi ko, I received a package from iWhite Korea. And they sent me a PR package ng ano nila, acne skincare line nila. Mapapanood niyo yung unboxing ko neto sa TikTok and nalagay ko dito and link will be in my bio. Thank you so much iWhite Korea for sending this PR package. So ayun guys, I think I'll end the vlog here. Thank you so much for watching this video. I hope na nag-enjoy kayo sa vlog ko this week. And I'm so happy talaga ako nakapunta ulit ako sa UST. Stay tuned for my face-to-face vlogs about my cooking, everything sa UST. And ayun lang, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel. And also follow me on my Instagram account and my TikTok account here on the side. Ayan. The links will be in the description box below. And I'll see you in my next one. Bye! Mwah!